Hello mga kalobo, ngayon busy tayo ngayong araw na ito mga kalobo. Gagawa tayo ng Christmas decor. So ito yung mga gagawin namin ngayon. Gagawa kami ng mailbox ng Santa. At saka ayan, naggumagawa din yung kasama ko na si Magician ng tawag yan, frame, picture frame na pang Christmas din. Ayan, pakita natin si Magician. Ayan, kalobo, ayan. Busy daw siya. So, siya nang bahala dyan sa frame, siya ang naka-assign. So, ang gagawin ko ngayon mga kalobo, yung mailbox na ni Santa. Yung gagawin natin. Yung mga ano natin, materials na gagamitin natin mga kalobo. Mga box na empty box. Yan, para dugtungin lang natin kasi maliliit eh. So, gagamit tayo ng glue gun ngayon mga kalobo. So, since Christmas ang ating season ngayon. So, Christmas ang ating gagawin mga kalobo. Ayun na po yung mga kalobo, may nagawa na po ako mga boxes na isabit natin sa ano, sa ceiling. Mga gift. Yan, isasabit sa ceiling gift. Gaya nito, gift box. So, isasabit natin yan. Lalagyan natin so, mga kalobo, tara, gagawin na natin. It's going like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason, it's the winter. My body getting freezing, it's the winter. Yeah. Fuck around and getting all this on me, baby. Loving all you got, but I'm hesitating. I be trying damn so hard, but you're still my baby. Why don't we just pull around and just love it, baby? Baby, 너도 나를 원한다면 우리 맞춰가. 일방적인 사이 아닌 너도 서로 알아가. 나만 맞추는 게 아니라 너도 더 맞춰가. 서로 원하는 건 같은데 왜 우린 다툴까? Ayan mga kalobo, ito na yung litter box natin. Medyo mataas. Pero lalagyan na natin ng ano dito, parang para hindi pupunta doon sa dulo yung laser. Ayan mga kalobo, malapit na matapos yung ano natin, boxes natin. So kulang na lang dito mga kalobo yung ano, yung decoration na babalot na natin. Ayan. Lagyan natin ng yellow sa gitna. 않는 건 참 아프니까. I've been loving this year, I've been hating this year. Flying this year, I've been crying this year. I don't wanna be so drowned tonight. I don't wanna be so drowned tonight. It's the winter. If it's snowing like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. It's the winter. If it's snowing like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. Fuck around and getting all this on me, baby. Loving all you got, but I'm hesitating. I be trying damn so. Ayan, busy tayo sa paggawa niyan mga kalobo. Just loving, baby. Baby, 너도 나를 원한다면 우리 맞춰가. 일방적인 사이 아닌 너도 서로 알아가. 나만 맞추네 왜 우린 다툴까? I mean I'm trying to pay, man you want me to pay. I mean I'm trying to pay, solving all like hey. So guys, nandito na tayo ngayon. Tapos na po yung mga trabaho natin. Yung iba, hindi pa. So, tatapusin natin bukas. Ito mga kalobo, ito yung ginawa nating box. Mailbox for Santa. Kung may mga request yung mga bata, dito ipapasok. Ito, may butas yan, oh. Ayan. Pero, hindi naman yata mapupuno yan. Sobrang laki.
Tsaka ito yung mga gift na ihahang natin sa ceiling. So yan. Ayan. Christmas, Merry Christmas frame. Ayan. Tapos na din. So ito na yung mga box natin na trabaho nating araw na to. Tsaka yung ano ko, yung centerpiece ko, hindi may order tayong anim. Update ko lang. Ayan, binalutan ko ng ribbon. Or gold ribbon. So, mga kalobo na mga centerpiece, nakahilera na po dun. Yung may gilid. Ayan. Hello po! Yung kulay. Kung halimbawa, gagawa tayo ng kapilar. Magandang araw sa inyo lahat. At
Mayang adlaw sa wikang Bisaya.